sa dinami-rami ng iyong nakalandian, ni isa doon, hindi mo naman talaga minahal. Di ba? Yan yung sinasabi natin na paano lahat na lang pinapapasok mo. Pinapapasok sa buhay. Lahat na lang pinapasok mo rin. Di ba? Pwede ikaw yung nagpapapasok sa buhay, ikaw rin yung pinapasok. Sa puso, sa puso. Ayan yung sinasabi natin na padalos-dalos kayo. Sa larangan ng pag-ibig, dapat strategic, dapat tatalinuhan mo pa rin. 'Di ba? Hindi yung sa pag-aaral lang lagi ginagamitan ng utak. Minsan kahit sinasabi natin na kailangan lang pala ng puso para sa pagmamahal o pag-ibig, hindi, gagamitan din ng utak para naman talagang maging forever ang relasyon nyo, 'di ba? Imaginein mo sa dinami-rami ng dumaan sa buhay mo, ni isa doon wala man lang genuine love. Tama, mali. Hoy! Mahal, mahal, mahal. Ako na to, mahal. Ang spicy o pa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ako 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap makakasama kung natatraffic ka man ngayon, kung nagbabantay ka ngayon ng inyong mga store o kung nakikipag-chismisan ka sa katrabaho. O di kaya naghahanap ng kalandian dyan sa dating app na ini-scroll mo ngayon. Huy! Shoutout sa inyo, shoutout. Maraming salamat at talaga nga namang ako ang iyong pinakikinggan o di kaya no choice ka lang. Anyway, syempre pag-uusapan natin ang pag-ibig na kung saan napaka-misteryoso, napaka-komplikado at talaga nga naman kailangan mo ng mga tips Kailangan mong ng words of wisdom kung paano manalo sa larangang ito. Kaya naman sa ating Chinito, usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 paraan para manalo sa larangan ng pag-ibig. Wow! Akala ko talaga, minsan na ako nanalo kaya may-say ako sa ganitong larangan. Ito na mahal. Una, para manalo sa love, dapat kilalanin mo muna ang iyong sarili. 'Di ba? Ayan yung sinasabi natin na papasok na yung preferences. Ano ba talaga yung gusto mong tao? Ano yung gusto mong maging jowa? Ano yung gusto mong maging asawa? Kasi iba-iba yan Kung gusto mo lang ng jowa, definitely parang hindi ka pa ready sa commitment or talagang dun sa settling down. So kung doon ka pa lang naglilin towards, definitely baka hindi pa love yan. Oo, landi-landi pa lang yan, bored ka lang. Pero kapag gusto mo na talaga ng asawa, might as well, alamin mo sa sarili mo, ano yung gusto mong mapangasawa, ano itsura, gaano kalaki, anong size. Gaano ka nabis at gaano katagal tumatagal sa takbuhan. Di ba? Cardio, di ba? Yan yung mga dapat mong alamin sa sarili mo. Diyan na rin papasok yung love languages. Ano ba gusto mo ma-receive na love language? Gusto mo ba words of affirmation? Gusto mo ba sinasabihan ka na sa'yo, huwag ka mag-alala, sa'yo lang to. O, di ba? Sige lang, kanino ka lang. Yan, yung mga ganon. Di ba? Dapat alamin mo sa sarili mo kung ano yung makakapagkuha ng iyong kiliti at saka kung paano ka tatagal sa relasyon hanggang sa settling down. Kilalanin ang sarili. Isa pa lang yan, mahal. Isa pa lang yan sa aking bala. Pero gusto ko lang i-shoutout muna si Ma'am Fe Gutierrez ng Bix and Paws Poultry Shop dyan sa South Caloocan. Shoutout sa inyo. Balita ko sobrang ganda muna, para bang nung nakita ka ni Sir Jan ng aming PA ay talaga nga namang nagduda siya kung isa lang ang iyong asawa. Huy! Ay, shoutout taga South Caloocan din ako, magawi nga sa shop nyo. Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. But for now, rock-rockan music muna tayo. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!